Okay, so affirmative side, ready ka na sa pagpabarog karon sa imong tema nga imong pamatudan. Ready na kayo bro, ready? Okay, so daghang salamat. Ready na ang duha may galang mga igsoon. So pagsugod sa imong tingog o pagsulti o pagpresentar sa imong tema, magsugod pod ang imong oras. Proceed bro. Sige, may gabi sa tanan no. So, mga kaitsunan, may gabi, ngayon ko gabi ang silang tanan. So, mga kaitsunan magtiyagalaan, doon na dahil ko'y tima, nga pamatudan, nga si Kristo nagtukod og Romano og Holy Catholic Apostolic Church, no? Tumala sa Biblia. So, ano mga kaitsunan, discussion rin abatok ra sa pagtulunan, way labot na kaitsunan, wala, no? Kaya may guhay man eh. So, una mga kaigsunan, akong basahon nga Biblia mga kaigsunan, diri sa Everyday American English Bible, no? Untay kasulti diri mga kaigsunan ug mga kaigalaan, nagaingon diri ancient to hear, to art, Peter, and upon this track I will build my Holy Catholic Apostolic Romana Church. So, atong tema mga kaigsunan, sa first chapter at saka verse, nabasa na natin yung tema natin at napatutunayan na natin mga kaigsunan at saka mga kahigalaan, no? So, klaro kay mga kaigsunan nga atong tema nabasa og napamatudan na sa isa pa lang ka bersikulo. Kung sumala pa diri mga kaigsunan sa Confraternity Bible, doon na gyapon mabasa diri Holy Catholic Apostolic Church sa Mateo 16:18 mga kaigsunan ug mga kahigalaan. No? Kaya atong basahon ang pupoy tingog kasi ka na kumotag tingog ko. Kay sumala pa mga kaigsunan diri sa Roma 1:8 atong memorize atong summarize lang magpasalamat ninyo kay inyong pagtuon ning abot sa tibuok kalibutan unsa man ang pagtuon mga kaigsunan mao na ang Katoliko mga kaigsunan, no? So atong tema mga kaigsunan napamatud-an gyon sumala sa Biblia kay matud diri sa buhat atong basahon buhat 9:31 diri sa Greek. Nagaingon diri siga nang kumaptag tingog noon. Nagaingon diri mga kaigsunan himi ecclesia catholis Tisludis Galatia ka Samaria. So mabasa mga kaigsunan ang Ecclesia Catholis. Sumala pa diri sa Greek the interlinear Hebrew-Greek Bible, no? Atong tema nabasa og napamatudan pero asupakon dinhi sa tungkat bang mga kaigsunan atong tema, no? Nga bisag biblical kayo pero kay obra man niya sa negative magsupak-supak sa Biblia. Iya kining supakon akong tema nga napamatudan gyud sumala sa Biblia o maori tamar kung pagpamatud. So ibig na akong oras Mr. Monitor, salamat ming gabi kanatong tanan. Okay, so dili na motivasyon ang imong naibilin nga oras sa affirmative side. Dili na bro, kawan ako'y tingog. Sige ka nagmuntag tingog. Okay, so request na to nga mga listeners si Himsumi Baptismen, Baptist Dimen anak, mga ba na? So pwede daw mo magtagalog. Okay. Kung kaya niyo magtagalog, pag Tagalog lang mo duha kaya ako magbisaya ra ko. Sige. Okay, so dili na sa kay nagkikiwi bang oras. Dili ta sa negative side, no? So bro, negative side, ready ka na sa pag-cross sa Yes, ready na po tayo. Okay, so pagsugod mo pangutana may pagsugod sa tong oras. Proceed bro. So ang una na akong pangutana, nag-use man ka ng kuan bro, Acts chapter 9 verse 31. So ang tanong ko sa iyo, yun bang Roman Catholic Church, yan ay common noun or proper noun? Proper noun yan bro, proper noun. Kasi po, pinangalan ng Ecclesia hindi yan common noun. So, ibig sabihin, proper noun. Totoo yun. Sige, next question. Okay, sabi mo ay common noun. Yun ba, gumamit ka din ng Acts 9:31 which is yung Catholis. Tanong ko sa'yo, ang nakalagay po ba dito? Objection.
Okay, sa objection. Hindi po ako nagsabi ng kumunan, kundi proper noun. Putol man bro, ang mo signal. Sapi-sapi, pagi lang ang signal. Okay ra bro, Dino, okay ra kung tingog, stop lang ang time. Okay ra kung tingog, bro, Dino. Malinaw po, malinaw. Okay, akong objection, Mr. Monitor, akong ito ba, proper noun, hindi kumunan. Okay, so ang objection nimo, ang imong tubag mao na yung concern nimo nga proper noun, so mala siyang gipangutana. Oo. Okay, so ang imong pangutana unsa napaka-counter negative side bago ta magatol. Ayos na ako'y counter moderator kasi in the first place po, ang debate po ay investigative, hindi siya limitado, hindi siya limited. So ngayon dahil po ang ating debate ay pang-isahan lang, wala pong rebuttal, at nasa rules po natin kanina na tawag na ito, napaalam ko na po sa inyo na kung maaari na po bang matanong ang lahat, pwede na po bang itanong yung lahat, basta naayon po sa paksa. So ngayon, dahil gumamit po siya dito ng Acts chapter 9 verse 31, therefore, imbestigahan po natin kung paano i-distinguish yung proper noun at common noun at kung ano yung description sa Roman Catholic Church. Yes. Okay, so unsay imo ang i-clarification negative side nga pangutana para masabtan sa affirmative? Ako ang time, bro. Okay, sa kwansa sa negative side ipaliw ko patinaw ang imong pangutana negative side para ma-clear niya. Sige, pangutana, bro. Sige, go ahead. Ang pangutana, usbon ako, ang Acts chapter 9 verse 31, sabi mo ang Roman Catholic Church ay proper noun. So ngayon, gumamit ka po ng talata sa Acts chapter 9 verse 31, you assume na yan ay Roman Catholic Church. So therefore, ang question ko, itong Acts chapter 9 verse 31, ito po ba ay adjective o ito po ay proper noun? Sagot ko po, Mr. Andy, proper noun po yan. Kasi pangalan po yan ng Ecclesia Catholic proper noun. So, po. Next question. Sige, wala ng time. Okay. Sabi mo ay proper noun po ito, bro. Ito po ay Acts. Ito Acts chapter 9 verse 31. Ginamit po dito yung all, which is adjective. So ang question ko sa'yo, ano po basahin ito ang ginamit po sa Acts 9:31? Adjective o proper noun according sa screen? Ang sagot ko po nga, proper noun yun, ang Ecclesia Catholic. Objection, moderator. Okay, so unsay objection? Malinaw po yung aking question, moderator. Ano yung mababasa po dito sa screen? Ano ang question ko? Ano po ang mababasa dito sa screen? Sa 9:31. Proper noun or adjective? Okay, so sa counter mo bago maghatol ang moderator. So sa counter mo. Kung counter mo, yarong ipabasa sa screen nga dili kita on. Dili kayo. Moderator? Hindi ba makita, moderator? Hindi makita, hindi. Di makita negative side, di makita kay morning kwanro sa kamita. Okay raw tag naka-computer ta kapidi. Hindi ba makita sa screen? Di makita sa screen. Kung naay sa ka-cellphone, makita na siya. Naapoy usa ka cellphone, moderator, kay usa maka cellphone niya akong gamit. Okay, Dili ba siya? so ang katong imong ipakita ang kilang duha yung cellphone. Naapoy duha, moderator. Eto, moderator, wait lang. Okay na si mga negative, ang affirmative. Pila ka po cellphone na affirmative? Isa bro. Moderator, nasa Isara screen. yan, cellphone. Hindi, nasa screen, moderator, pinapakita ko po. Nakikita ba? Okay, panahon ako ha. Opo. Sige, ikuan daw. Ipakita outro sa screen kaya kung tanahon. Ayan, moderator, wait
Oh, ayan. Nakikita ba, moderator? Atas gamay, palayo-layo mo kasi parang nadikit sa Ayan. kamera. Malaki ng mga litra. Ayan, moderator. Atras mo, konti, atras pa para makita. Makita natin. Sige pa, atras pa. Di ko mabasa kasi yan. Baba mo, baba. Saan mo ipabasa, bro? Ito, moderator. Ito. Kanang Galilias. Hindi po, itong adjective. Asa may wala na ko nabasa. Murag di masulod si mong kamera. Mo objection ko na, moderator, may objection lang po, objection. Okay, sa objection. Yang pengutusan Mr. Moderator, gawas kayo sa tema Mr. Moderator. Gawas namin na sa tema. Pala si question, red hearing. Red hearing, policy. Maminaw sa objection, oh. Counter objection? Yang pengutusan Mr. Moderator, red hearing, policy. Gawas sa Objection. tema. Objection, moderator. Asa, paminaw mo sa. Okay, nakay-counter ang negative side. Atos ang Moderator. Moderator. May pagkukuman objection, wala pa. Paminaw sa brother Dino. Ayaw mo, yung tang buhaton sa pagpangutana, yung unta, ang Katoliko, powder, dili mo pinukod. Moderator. Can I counter? Okay, negative side. Moderator, yun yung rules ng debate na huwag mong turuan yung ka-debate mo kung ano ang kanyang itatanong. Second, nag-commit siya ng tawag na ito, fallacy of ignorance, which is, sinasabi niya, moderator, yung aking question, I read hearing, I need, kailangan niya i-emphasize kung anong red hearing. Pag sinabi pong red hearing, yan ay yandaya yung pandinig. Malinaw naman yung tanong ko. Kino-confirm ko kung ang mababasa ba dyan ay adjective or proper noun. Ang nabasa kasi is adjective. Hindi siya pwede ma-justify na out of topic yung paksa ko kasi nag-coach siya ng talatang ginamit ko. Yan, moderator. Okay, so maghato lang moderator no, yung nani. Ang libro nga gigamit sa affirmative side o ang imuhang evidence nga gipakita, so granted ang negative nga gipakita ko niya kay katungdanan niya nga mopakita sa tanan nga mga ebidensya niya, mao bitaw na negative siya para ipakita. So ang objection po sa affirmative side i-grant po nako kay tungod kay sumala siya nga rason palasi sulti pa niya sa rason o niya tapos ang iyang gilitok sa mga bersikulo or iyang gibasa karong nga libro lahi sa mga gipakita, so ana na lang tubaga na lang no kay puro man mo granted ang inyong kuan naman mo sa katarungan matagusa. So tubaga na lang affirmative side, objective ba na o proper noun ba na sa iyang libro. Pero sa imong libro nga gibasa, proper noun na. Pero diha sa iyang libro nga iyang gipakita karon, tubaga lang para mo next question ta proceed. Sumala, di ba ko kita siya sumala sa kong libro, proper noun, sumala sa kong libro. Kaya kong libro, di ba ko magbasa kay dulog. I check, moderator, ang sagot ng moderator ay divert answered. So, hindi po siya nakapokus doon sa turo mo, sa sinabi mo sa libro ko. Kundi, ang sinagot niya yung libro niya, which is diversion argument ang ginamit niya. So, papasok po sa palase yung kanyang sagot. Okay, so balikan tubag affirmative side. Ang iyang gipakita nga ebidensya karon, so wala mabasa diyang proper noun, no? Ang sa imong gibasa po sa pagpabarog nga imong gipa-presentar po proper noun. So ang kini nga sistema, no? Last na nila ko tubaga ang pangutana kung dili pa gid mo magkasinabtan na sumala sa tong rules, mo ruling ka. Ate moderator, i-rephrase ko na lang ang question para mas lalong magets ni brother Okay, proceed bro, proceed. Okay. So sa Acts chapter 9,
verse 31 bro, alam mo ba na ang ginamit po dito ay adjective at hindi proper noun? Alam mo ba ito? Yes or no? Yes, alam ko na ang ginamit proper noun. So, ayun sa libro ko. At sa Greek naman, ang mabasa, proper noun yan. So, next question. So sabi mo, Padayon sa pangutana, moderator time. So, di na to makuha na yan tubag. Next question, proceed. so sabi mo, tanong ko sa'yo, alam mo ba na nakalagay dito adjective at hindi proper noun ayon po sa Greek? Yes or no? Ang sabi mo, alam mo, yes. So, ang follow-up question ko, tama ba yung sagot mo na yon? Na alam mo na nakalagay po doon ay adjective at hindi proper noun? Tama ba yung sagot mo na yon? Yes or no? Yes, tama ang sagot ko. Tama. Na ayun sa libro ko, proper noun. Ikaw ang nagkamali, brother Dino Diaz. Hindi ako. Next question. Okay. So, next question, dadako na po tayo sa panibagong tanong. Sabi mo sa akin, yung nabasa yung Roman Catholic Church, sabi mo. So, tanong ko sa'yo, nabasa ba ang Roman Catholic Church na pangalan nung unang siglo? Yes or no? Sagot, nababasa yan. Nababasa sa Matthew 16:18. Dito sa Everyday American Bible at sa Conservative Bible. Ano ko tingog, no? Gingon Gria, and I sit her to art, and Peter, upon this track, I will build my Holy Catholic Apostolic Romana Church. Kung ano Biblia, kasi yung tema natin, patunayan ko ayon sa Biblia, ang binasa ko rin Biblia. Next question. Next question, sabi mo ang Roman Catholic Church ay nabasa nung unang siglo, Brother Kim. Tanong, sino ang ayon sa referensya ng Katoliko, sino ang unang naglitok sa pangang Catholic? Sino ang unang nagbanggit? Sino? Sagot, si Kristo yun, pinangalanan niya ayon sa Matthew 16:18, pinangalanan niya yung sa binasa ko na Biblia. Ang tanong mo, nasagot Kristo, kasi Pedro ang mumuno nito. So, yung tanong mo, nasagot ko. Next question, please. Sabi mo si Kristo ang nagbigay ng pangalan na Catholic. Okay. Ayon sa Matthew 16:18, ano ang Greek word ng salitang Catholic ayon sa tekstong ito? Ano? Sa Greek word ng Catholic, Catholic. Okay. Ayun ako yung interlinear Bible. Diri sa Greek, sinabi dito, Ecclesia Catholis. Sinabi dito. Next question, please. Nagamit ka sa akin in Matthew 16:18 na mayroong Catholic. At sabi mo, ang Greek word po ng Catholic ay Catholis. Dito ba sa Matthew 16:18, nasusulat ba dito verbatim ang salita po sa Greek na Catholis? Nakalagay ba sa Matthew 16:18 o wala? Sagot, meron nga akong mababasa. Meron akong mababasa sa Greek. Dito sa the interlinear Bible, Hebrew Greek. Showdown, moderator. Can I call you moderator? Okay, sa objection. Moderator, how many times sinabi ko sa kanya, meron bang mababasang Catholis in Matthew 16:18? So, moderator, sapagkat sinabi niya mayroong Catholis talaga ulit-ulit 2 beses, i-showdown ko, moderator. Pakita sa screen, at ikaw pong magbasa, moderator, sa Greek word, ang Matthew 16:18, nakasulat ang salita verbatim, Catholis, in Matthew 16:18, sa Greek. Kanang word na Katolis? Yes, sa Matthew 16:18. Pag mabasa niya, moderator, verbatim, talo na ako. Pag hindi mabasa, talo siya. Yeah, moderator. Okay, so affirmative side, nata sa challenge portion karon.
So, ang pag-challenge, yes or no, unya ang kung yes ka, ihatag ang basahon, unya muno ka, naka-explanation 20 segundos. So, nadungog Sige, mo yung challenge, affirmative? Dawaton Nadungog nimo na o ko, dili? Ba, di na ako dawaton kaya nga naman, akong gibasa nga Katolis, diri sa buhat 9:31. Kaya nga no, actually na, kaya nga no, among tima, pamatudan lamang, sumala sa Biblia, wala nagpamatud, sumala lang sa Mateo 18, o dili Biblia, meaning Biblia, Pastor Diaz, katinibukan kasumatan Biblia, di isa na sa versikulo, di na matawag Biblia. Okay? So next question. Next, proceed. Sinabi mo kanina, meron talagang mababasang Roman Catholic or ay Ecclesia Catholis no sa Matthew 16:18. So, at inulit ko pa sa'yo, meron talaga, sabi mo. At ngayon, umatras ka sa challenge ko kasi sabi mo, walang may nakalagay dito sapagkat ang nakalagay ay 9:31. So, ang tanong ko sa'yo ay ganito, no? Tama ba yung sagot mo na walang nakalagay dito sa Matthew 16:18 na Ecclesia Catholis? Tama ba yung sagot mo na yon? Yes or no? Tubag, yes, tama ang sagot ko. Amen. Namirong mababasa makinig ka muna, basahin ko. In the sa English, sa Everyday American English Bible, no? Makikinig ka muna, basahin ko. And I see to hear to art, Peter, upon this I will build my holy Catholic Apostolic. Yes, tama ang sagot ko nga. Mirong mababasa. So, ang gawin mo, next question. Next question. Ginamit mo rin ang Matthew 16:18 na sabi mo ay Roman Catholic Church ang nakalagay dyan. Ano po ang Greek word ng single word which is yung Roma? Ano po ang Greek word nung ginamit yan? Roman. Anong ginamit ang Roman? Na Greek word, sir. Objection, Mr. Moderator, objection. Okay, so sa objection, Wala na sa tima namo nga pabasahan ka ng Roma sa Greek. Wala na sa tima. Kuha na siya out of topic. Na siya diri sa strongman fallacy, no? Muna siya ginatawag na red herring fallacy gawa sa tima. Counter objection, moderator? okay, sa counter negative side. Moderator, that's not Stroman fallacy. I think hindi naman ni brother moderator yung sinabing Stroman fallacy. Pag sinabi mo Stroman fallacy, pinagbintangan ko siya na isang bagay na hindi niya stand, that is Stroman fallacy, which is confirmatory question po ito, moderator, which is valid. No, kino-confirm ko siya kasi wait lang. Kasi stand niya, moderator, papatunayan niya na ang Roman Catholic Church ay tatag ni Kristo. So, ang nakalagay pala doon kanina, moderator, Ecclesia Catholis, na wala naman daw, sabi niya, moderator. Therefore, kung ang nakalagay dyan, Ecclesia Catholis, ano naman po ang Greek word ng salitang Roman? Kasi yan ang paksa eh. Ano po ang Greek word ng Roman? Pasagot po. Ayon po sa Matthew 16:18. Apa. Counter objection. Counter, so wala. Counter objection, no? So, ako Mr. Moderator, palasi ang pangutana, red herring palasi question, gawa sa tima ang pangutana. Okay, wala ta nagpamatuod, wala ko nagpamatuod, akong tima, Tagalog, ipamatudan ako, sumala sa patutunayan ko, ayun sa Biblia. Hindi Greek. So, yung tanong niya, red herring palasi gawa sa tima. Okay, Mr. Moderator. Mr. Moderator, salamat. Okay, so maghatol lang moderator, no? So negative side, giisip niya nga fallacy ang imong pangutana bisan na sa tema ana sa sulod sa mga gisumpay-sumpay mga pangutana, pero giisip man niya og fallacy, dili nato na mapugos kay napud sa rules, no? Kay moingon mabud siya nga fallacy, so di nato pugos, so mo ruling ta unya next question ta proceed. Dahil sabi mo, bro, ay fallacy. Yan po ay red herring fallacy. Pwede mo ba i-define or emphasize, i-define mo ang proper definition ng salitang red herring fallacy? Pwede ba? Paki-define kung pwede. Yes, pwede. Yung red herring fallacy, yung red herring fallacy, gawas yan sa tima, no?
gawa sa tima nga ninglayo ka sa tima. Yan ang red herring fallacy. Hindi yan strongman fallacy kasi yung strongman fallacy pinabintangan yan. Okay. Sabi mo ay red herring fallacy. Malinaw naman ang question ko. Pag sinabi po dito na red herring fallacy, brother, kung hindi mo alam, sabi mo lumayo na hindi po ganoon. Ang sabi kasi dito, a red herring fallacy is a logical trick that involves shifting the topic. So, yan po ang red herring fallacy. Alam mo ba, ito tanong ko, alam mo ba na ang tanong ko ay hindi red herring fallacy? Alam mo ba yun o hindi mo alam? Alam ko yung tanong mo, Amen. fallacy. Alam ko yung tanong mo, fallacy. Next question. Mr. Brother, babalik na sa tema kaya wala na sa tema, Mr. Moderator. Wala na kayo sa tema. Okay, so Lagi naman tag. Lagi naman tag. Counter objection, moderator. okay, so tepa ha. Ako testa pang kwan. Ang time na to 8 minutes and 36 seconds. So nalantay 1 minute no kapin. So unsa counter mo negative side? Ang counter natin, moderator, ay hindi talaga, moderator. Tawag na ito, ay hindi po ako lumayo sa paksa, moderator. Hinabol ko siya doon sa tama pong definition ng red herring fallacy. Kasi siya masaging litok, moderator, which is hindi niya po alam kung paano gamitin ang red herring fallacy, ang classifications of fallacy, hindi niya naintindihan. Kaya nga po, moderator, sinundan ko siya doon, wala talaga. Kaya paano maging fallacy po yung aking question at malayo sa topic? Kung ako'y lumayo sa topic, sumunod ako sa kanya, siya yung lumayo sa topic, moderator. So therefore, wala po siyang karapatan upang magreklamo. Dahil nagtatanong lang po ako. Counter objection, Mr. Moderator. Counter, no? Ang tema na mo, Mr. Moderator, pamatudan Okay, ako. so counter. Ako pamatudan ako. Kung tema, pamatudan ako, sumala sa Biblia lamang nga si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, no? So niyang pangutana, layo na kaayo, nangalimig kamote, na abot na pangalig balanghoy. So yung pangutana, layo. Yung pangutana, Okay, layo. so dire no maghatol ang moderator. So ang inyong tema Roman Catholic Church. So gitukod ni Kristo. So ininayo na to ha. So ang pangutana gigukod ka sa unsay Greek sa kining Romano o Roman no unsay Greek ana. O sa pinulungan. So kanang unsay Greek ana wala na siya sa tema. Wala na siya sa tema. Unya ang inyong paksa na sumala sa Biblia, no? So sumala sa Biblia lamang. So kana siya wala na dito ang pagpangutan na bahin sa paghubad sa Greek o Romayos ana kung usa ba nga mga Greek diha kay wala na nakuan. So ang gilitok nimo nga Roman mo to gigukod kanama pud sa rules nga kung iyang nabungat nimo na nga Romano, so gi-clarify sa negative side. Pero sumala sa imuhang giingon nga kini usa ka nilayo sa tema, tama man pod nga wa man gyud pod sa tema nabasa dito nga naay Greek dito maghubad mo sa Greek, no? Ang mabasa dito sumala lang sa Biblia. So sakto po ang iyang pagukod pero sakto po ka. So muruling ang moderator, no? Muruling ang moderator o niya istikta sa tema o unsay gibasihan Biblia lamang. So proceed, both debaters. Okay, next question. 36 seconds. Okay, next question. Alam mo ba, ito tanong ko, alam mo ba na ang Ecclesia Romayos Katolikos wala yan sa Biblia? Alam mo ba? Yes or no? Ito ba? Alam ko nga meron sa Biblia. Ayon Objection, sa... moderator? Objection? Sagot ko, yes. Alam ko nga meron sa Biblia. Objection, moderator? Okay, so ato asang ato asang ikitir ang objection. Sa objection mo negative side. Malinaw po yung question ko na alam mo ba, no? Alam mo ba na ang Ecclesia Romayos Katolikos ay wala sa Biblia? Alam mo ba? Yes or no?
Okay, so categorical Counter, Mr. Senator, counter. Dugog Ginoo. Tubag na ako. Okay, Kaya sa counter, ayan to sige, Mr. yes. Gitubag na ako. Gitubag na ako, yes. Amo explain ko. Alam Okay. ko, yung Romaeus, Ecclesia Catholis, ayon sa Biblia, mabasa ko nga sa English hindi to. Tingnan mo muna. Makikinig ka. Ay, Biblia to, ayon sa Matthew 16:18, Holy Catholic Apostolic Church. Ayon sa Confraternity Bible. Bible nga ang tema. Bible rin basahin. Next question, please. Next question please. Sabi Okay, mo, moderate to time. So, usan lang kapangutana. Sige. Negative side. Na okay, Okay. 9 minutes and 19 seconds. So, proceed. Usan lang kapangutana o usan lang po katubag. sige, thank you, moderator. Ang Okay, sabi salamat mo, ito. okay. Ang sabi mo kasi ay, tawag nito, ang sabi mo ay tama na wala pong, sumagot ka, nag-agree ka na yes, na walang Ecclesia Romaeus Catholicos sa Bible. Sabi ko, tama ba? Na walang Ecclesia Romaeus Catholicos sa Bible? Tama ba? Na alam mo yon? Yes or no? Sabi mo yes. So itong follow-up ko. Dahil tama, at nag-agree ka na walang Ecclesia Romaeus Catholicos sa Bible, which is ang Roman Catholic Church, itong tanong ko, tama ba yung sagot mo na yon? Yes or no? Sagot, yes, tama ang sagot ko nga Amen. mayroon mababasa sa Biblia sa Mateo 16:18. Bakit? Ito ang binasa ko Biblia at tema natin patutunayan ko ayon sa Biblia nga mayroong mababasa. Makikinig ka muna ayon sa Everyday American Bible and I speak to head to heart Peter and upon this track I will with my Holy Catholic Apostolic Church. Ikaw ang nagkamali kasi Okay, wala kang so nabasa. stop time. Ito. So, diri na stop time na alas 10 minutes na, no? 10 minutes na nga itong sobra. Okay, thank you, both debaters. Nindot nyo ang debate karon, mga kalmado lang, both debaters, Migala, no? Nindot nyo ang pagsabot sa unya dili kay mabugatan ang moderator diha ninyo, no? Unya, thank you po sa nananaw karon may gala may igsuning live, no? Shout out diha sa nananaw ni dila to isa-isahon may gala mga igsono kay dagaman sila nananaw. So, ang ato ang kwadri may gala mga igsoon, diri na ta sa kwan din nato lang ngayon pa no kay para mapadayon na to ang oras, no? Alas 10:18 na. So, diri ta negative side ready ka na sa Yes. tugas paguba siyang tema. Yes, ready na po tayo. Okay, pagsugod sa mong tingog bro negative side, mo po'y pagsugod sa tong oras. Proceed. Alright, thank you moderator at magandang gabi po sa atin lahat. No? Ngayon po tayo po ay sisira sa argumentong ititindig na hindi nakatindig ni brother ano tawag nito? Basta ni brother na karaban natin. Ngayon, ang sabi niya kanina ay ang Roman Catholic, ang Catholic daw po, first nagtawag daw po si Kristo. Ay walang mapapasang ganon. Kaya nga po hinabol ho natin siya sa Greek kung gaano po katotoo yung binanggit niya. Kahit sa takip po ng Biblia, hindi po mapasa yung salitang Katolikos. Guys ang Greek word po ng Catholic, Catholicos. Yan po yung proper noun, Roman Catholic Church, which is proper noun. Then, yung throughout all, yung preposition or yung adjective, description yun sa lahat. Kaya all, it means adjectives. Ano ka ba naman, brother? Bro, kailangan mo mag-study ng konti lang naman. No? In Acts chapter 9 verse 31, tinanong po natin, ang paksa niya, papatunayan niya ng Roman Catholic Church, tinatag ni Kristo. Ang nabasa, Ecclesia Catholicos, nasaan yung Roma? Wala. Tapos sabi niya, wala daw sa paksa. Nasa paksa. Yung nilitok ni mong mga translations, ang tawag po doon, bogus na translation. Ano pong bogus? Malayo sa katotohanan, wala sa katotohanan. Kung ang doktrina mo'y naninindigan na wala sa katotohanan,
ito po ay peke sa demonyo po ito sapagkat ito ay sa kasinungalingan. Ang katotohanan po ay ito. No? Then, ang sabi niya, sabi ko sa kanya, alam mo ba na walang nabasang Roman Catholic Church? Nabasa mo ba na ang Roman Catholic Church ay pinangalanan noong unang siglo? Abay, nabasa niya daw noong unang siglo. Noong unang siglo, mga kaibigan, patay po ang Panginoong Hesukristo. Sino nagtatag na sa inyo? Sa Roma. Nakaparoma ba si Kristo? Wala. Doon po mali. Pangalawa, ang Katolik ay hindi po yan proper noun. Yan po ay common noun. Basahin po natin ang aklat po ng Katoliko na sulat po yung Udyam, I will listen to your words, O Lord. Answers to over 100 questions about the scriptures. Dwayne M. Cartuhano, aprobado po ng mga bishops at iba pang mga pari or authority. Okay, ang question po dito, question and answer ito eh. When the early church fathers, especially in the first 2 centuries, used the word term Catholic, they did specifically mean and rare to the Roman Catholic Church only and exclusively. Pakinggan mo, brother. Ano po ang sagot? It certainly does not mean one particular brand new of Christianity. O, hindi siya proper noun. Yan ay common noun. O, kontrahan kayo. Therefore, debunk ang argumento. Hindi tumayo. Then, sabi po dito, as opposed of Orthodox, sabi niya, it certainly does not mean one particular brand of Christianity as opposed to the Orthodox, Methodist, sabi niya, Presbyterian churches, sabi niya, then as people tend to do today. Catholic means universal. O, pag sinabi universal, yung Catholic is universal, proper noun. Magiging proper noun siya kung connected ang Roma. Ang Roma, description niya na doon po sa Roma. Magiging proper noun. So, hindi siya proper noun kasi nga small letter pa siya. And distinguished from other churches. Pansinin niyo mga kaibigan, ang ginamit po dyan na iglesia, small letter. Ay, ibig sabihin po ng small letter, common noun. Okay? Description, which is adjective in proper noun. Wala kang mabasang proper noun sa Greek, bro. Kaya, tinanong po natin na tama ba na hindi nakasulat sa Matthew 16:18 o sa Biblia, ang Ecclesia Romaios Catholicos, tama ba yung sagot mo na yon? Tama ba? Alam mo ba na hindi nakasulat? Yes or no? Ang sagot niya, yes. It is categorical po na yes. Alam mo pala na hindi nakasulat. Ikaw na po mismo nagsabi na hindi talaga nakasulat ang Roman Catholic Church sa contradiction, ang sagot mo sa latag mo. Ayan. Pangalawa, tama po ba yung sagot mo na hindi talaga nakasulat ang Roman Catholic Church sa Bible, which is Ecclesia Romaios Catholicos? Yes or no? Yes, tama. Nakita niyo mga kaibigan? Wala kang mababasa sa Biblia na Ecclesia Romaios Catholicos. Yan yung original na Greek. Hindi po yung saan mo kinuha yung mga translation mo na yan, bro? Yung tawag na ito? Ano ba itong sali na ito? Everyday American English. Ang tawag po doon, mga kaibigan, no? Ay while there is no single Everyday American Bible publication. So, ibig sabihin po bugos. Bugos yung translation na ginagamit mo. Confraternity. Ang tawag naman doon, self-serving. Ibig sabihin po doon, bro, minamanipula po ninyo ang salita ng Diyos tungo sa kasinungalingan. Kasi hindi talaga nakalagay sa original. Kahit tingnan po natin yung origin yan, wala ang nakalagay. Bakit? Admitted po ng inyo pong ng inyong Biblia, pansinin po natin ang ulo ng iglesia, si Kristo, at ang nagtatag ay ang Diyos. Pakinggan po ninyo. Sabi po sa Nobina, Hiligay nun, sa page 2 ni San Pedro, tungod sang mga bagay, kag hamili nga kabansagan,
nga gintugot mo sa mga halangdon, nga apostol nga si San Pedro, nga amoy pinahamtang mo, nga punuan sang iban nga mga apostoles, kag pangulo, sa ngayon daw po, sang bilog, nga Santa Iglesia, pangulo siya daw ng buong iglesia, which is yung body universal. Si Pedro, mali. Wala kang mababasa po sa Biblia na si Pedro, pangulo ng buong iglesia. Ano po yung mababasa natin sa Biblia? Efeso 5:20, ganito po ang ating mababasa. Brother, maliban po sa tampered po yung Biblia mo, tampered din yung claim mo, tampered din yung interpretation mo, mas tampered pa po yung application mo. Tingnan po natin. Ephesians chapter 5 verse 20. Ito po ang ating mababasa. 5. Ito po ang tingnan natin. Tingnan ko ang Biblia ko ha. Remind mo ako 3 minutes, moderator ha. 7 minutes. 7 minutes. Napakay 2 minutes ka pin. 2 minutes na lang. Okay, tingnan natin na buksan ko ang Biblia. Dito po sa talata ng Pilipos. Ito, dito sa talata, Efeso 5:23, sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia. Kung tingnan mo sa Greek, itong iglesia na ito ay body na kanyang katawan. Ang ibig sabihin po ng katawan ay suma, whole, kabuuan, lahat. Ay hindi, sino daw ang ulo? Si Kristo, hindi si Pedro. Saan mo kinuha yan, bro? Sa Bible. Ang paksa natin ayon sa Biblia. Bakit ang referensya mo? Kontra po sa claim mo. Debunk yung argumento. Ngayon, bakit po hindi Roman Catholic Church ang nagtatag ng kanyang iglesia? Bakit hindi si Kristo ang natatag ng Roman Catholic Church? Bakit? Kasi una, sa aral, sa turo, hindi yan yung aral ni Kristo. Wala kang mababasa na si Kristo nagbautismo ng infant. Wala kang mababasa na si Kristo ay nagrosaryo. Wala kang mababasa na si Kristo po, tandaan po natin, ay nagnovena o nagkaroon po ng CCC. Wala pong ganon. Kaya, pangalawa, bakit si Kristo ang nagtatag ng iglesia ng Roman Catholic Church? Sapagkat si Kristo ang ulo ng katawan. Hindi si Pedro, ang Katoliko, si Pedro daw po yung ulo ng 30 seconds. Pangatlo, ang may pangalan. Bakit Katoliko hindi mababasa sa original, mababasa sa translation? Which is kung naman. Sapagkat ang ng kanilang referensya, pag sinabi ko Catholic Church, siya ay adjective at hindi po noun. Sabi upper na. So, kumprahan po. That's it, moderator. Okay, stop time. So, okay, thank you ninyo. So, motivators, mubasa sa Padrino, inom sa mong tubig ni Galmaison. So, ingon ba si Aki Gary Binaw? Inom kay mabugatan. Kaya di para gabi nabugatan ang moderator. Kay basta na mo tupak isa sa moderator, bugatan sa moderator na. Pero ano yung duha karong nga nagdebate, dandas kung kay paman ilahang mga pangutok no, advance. So balik na tong oras, may gala mga igsoon. So ready ka na affirmative side sa pag-cross nato sa negative. Ready na kayo, Mr. Motor. Ready na. Salamat kayo, no? Okay, ikaw negative side, ready ka na sa kanto bro. Ready na po tayo. Okay, so pagsugod sa mong pangutana, affirmative side, may pagsugod sa turot. Sige, unang tanong, premise muna. Ito sa Biblia, sa Everyday American English Bible, no? Premise muna, and I took her to earth, Peter, and upon this track, I will build my holy Catholic Church. So, ang tanong,
Tama ba ito si Kristo na pinangalanan niya Holy Catholic Apostolic Romano? Tama ba ito? O ba't kamali si Kristo? Yung tama si Kristo, no, kamali si Kristo. Categorical question. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Stop ang time, Mr. Moderator. Stop. Okay, klaro lang inyo ang kuhan. Kamurag di maklaro ang tingog. Magbanda-banda itong tingog dun sa nagkakuhan diha. Kadungog siyang tubag, Mr. Moderator. Di ko kadungog siyang tubag. Stop lang ang time. Di ko kadungog siyang tubag. Stop ako, 37 seconds. Bro, Dino, wala kay signal. Sumagot po. Wala kay signal, bro, Dino. Wala kay signal. Yeah. Diya, imang monitor, bro, Ken, murag nagbanda-banda, tama ba, bro, Dino Diaz? Istorya ko na, bro, Dina. Bro. Hello. Yes, istorya daw. Siguro ilang po na isang monitor mo. Di ka madunggan, bro, Diaz. Dili. Dili ka gito doon sa kuha kay vice. Huwag ko kay tarong signal. Ay, di maganda po yung aking ito bro. Okay, so, Istorya daw, ibalik na pangutana, bro. Ay, balik po ng time. Balik ang time. Okay, sige, proceed. Di lang na ko ipayagan ng time. No, na, tapos ibalik ka lang pangutana. Di kita kadungog, bro. Sino bili? Dili mo siya madung. Anali daw. Gawas daw, bro, Ken, niya, balik lang. Kaya harong akong kuha niyang signal. Ganiya, okay man to kayo ganiya. Yung presentation niya. Ito. Moderator, natinig mo ako? Tara, okay na, bro. Okay na. Okay. Okay, sige, proceed. Sige, balik. Ulitin ko yung tanong ko. Dito sa New Everyday American English Bible, pinangalanan ni Kristo, Holy Catholic Apostolic Christ. Ano? Yes nga tama, si Kristo nga pinangalanan niya nga Holy Catholic Apostolic Romano o no nga nagkamali si Kristo? Tubag. Alas, wala man ang tatag. Kasi moderator. Objection, Mr. Moderator, categorical yung tanong ko. Nandiyan sa rules natin. Di Objection. maklaro ang tingog, buti bites, kay banda-banda. Sapi. Ito, objection ako, Mr. Nawala man. Stop lang ang time, bro. Stop kay lingawon na to ni. Sabi, naara sa screen ang time, 37 seconds. Banda-banda yung tingog niya, bro. Panitog gawas sa bro, balik po na yun. Sige, bro. Sige. Hello po. Sa kanya yung banda-banda bro. O, siya lagi, mo ito akong paggawas sa siya, kaya para maulian. Yan. Okay ka na. Okay. Dongganin mo Okay, po, tingog na, brother okay. Tim. Oh, hello. Ka na. Proceed, bro. Alright. Ayan, nindot na. Balik ka, pagutan na para madungog sa negative side. Sige. Balik ko na kung pangutan na. Diri sa Everyday American English Bible. Tanong ko, tama ba ito si Kristo? Yes, tama si Kristo nga pinangalanan niya Holy Catholic Apostolic Roman Church. Tama ba ito si Kristo? Yes nga tama. Ano nga nagkamali si Kristo? Tubag. Moderator, Strawman fallacy po. Bakit? Sa papaliwanag ba? Okay, sige, paliwanag ang instrument pala si Alan Nemo. Bakit? So, Bakit Strawman fallacy? Nag-assume siya na nagtatag daw si Kristo doon, walang nakalagay na ganon. So yung question mo ay invalid Strawman fallacy. Wala pong nakalagay doon na nagtatag si Kristo ng Roman Catholic Church. Wala. Counter object ng okay, Mr. so, Moderator. unsay imo hang counter affirmative side? Sa tong rules, Mr. Moderator, nga ang pangutanang kategorikal, need,
sagutin ng categorical. This is, meron akong mababasa, yung tumutin sa segundo nga huli categorical. So, ang tanong ko, ito, ipasagot niya ng categorical. Yes, nga tama si Kristo nga pinangalanan niya, huli Catholic Apostolic Church, no nga nagkamali si Kristo. Ang paksa ko, patutunayan ko ayon sa Biblia. Tapos binasa ko rin Biblia. Hindi siya Okay, Sige, so Mr. Mo. ang iyang pangutana negative side, ingon siya iyang gibasa sa Biblia. Sayop ba daw kani iyang gibasa karon nga Biblia? Kani iyang gibasa karon, sayop ba daw nagsulti si Kristo dito ko sa Roman Catholic Church, so malas iyang gibasa, sayop ba daw na o dili? Kung sayop, no, no, o niya, kung dili sayop is yes. So categorical iyang gitangag. Ang kuan na categorical. So para nimo kay palasi po. Palasi. Yeah. So palasi po ang imong nasabtan sa iyang pangutana. So ang rules na to kung nasabtan sa pangutana, pero ang iyang pangutana sakto kay naman siya gibasa. Pero sa isip nimo nga palasi, ang isa sakto po ka na may gibasa gipangutana kategori. Palasi. So ang isip nimo nga palasi, so ato i-ruling moderator decision, atong i-ruling next question no sa Next live pangutana po. Sige, next question. Dito sa binasa ko, Pastor, ano yung naririnig mo? May huli Catholic Apostolic Romana Church o hindi? O hindi yan ang naririnig mo? Hindi po yan ang naririnig ko. Tubag. Hindi po yan ang naririnig ko sa Greek. Na Ecclesia Romaios Catholicos, wala po sa Greek. Yung ginagamit mo, bro, tamper, hindi siya makatotohanan, establish siya kasinungalingan. Objection, Mr. Martor. Objection ko, Mr. Martor. Objection. Okay, so ato sa sa concern nimo negative affirmative side. Gipangutanan ako, Mr. Moderator, unsa iyang nadungog, no? Unsa iyang nadungog, ayo sumala sa kong gibasa o Biblia pod kong gibasa. Iyang tubag niya to Greek. Nga wala ko mangutana sa Greek. Layo kayo yang tubag Mr. Motor, ipatubag lang niya unsa iyang nadungog. Moderator? Counter? Okay, unsay counter nimo negative side? I think, moderator, malinaw naman yung sagot natin na categorical. Naingon ako, hindi. Kasi hindi yan nakalagay po sa Greek. Kasi po, kung original po ang ating tinitindigan, makatotohanan. Yung kanya naman pong titindigan, establish siya kasinungalingan. Kaya wala pong mababasa sa Greek, Ecclesia Romaios Catholicos. So saan niya hinugot yan? O, kaya sabi ko, hindi. So gitubag daw niya nga usa man naglibog po moderator, hindi or ang iyang panguta ako i-clarify harap makuha na to ang punto. Ang pangutana sa affirmative side, ningon siya nga kining unsay imong nadungog sa iyang gibasa nga libro. Iglesia Romano Katoliko, Roman Catholic o dili mao ang imong nadungog sumala sa iyang daw gibasa. Ana ba ko ana pag-analyze? Correct. Mo na iya nga kuan. So gigit categorical ka sa iyang libro. So sa iyang libro ang iyang pangutana. Yeah. About yung mga explanation, wala man yung mabasa ko dito. So sa ang iyang pangutana des ang libro yung gibasa. So ang imong tubag hindi. So dirita ang monitor morulita. So next question. Ito, ulitin ko yung tanong ko, ulitin. Dito sa Matthew 16:18 sa Everyday American English Bible, basahin ko, and I sit here to earth to Peter, and upon the rock I will build my holy Catholic Apostolic Church. So ang tanong, meron kang narinig nga, yes nga meron kang narinig nga Katoliko, no nga wala kay nadungog. Tubag po natin, I know, bakit hindi naman kailangan pakinggan ang kasinungalingan. Ang pakikinggan po natin, katotohanan. Ang sabi po sa Juan 17:17, ang salita mo'y katotohanan. Kung ito ay pure salita ng Diyos, yan ay ating pakikinggan. Ang sabi po ni Juan, yaong aming narinig. Yan yung aming isinusulat.
yung pinakinggan niya, yung sinulat, isa yun, hindi nakasulat, hindi yan pinakinggan. Kaya, principle ng Bible akin sinusunod. Next question. So, sunod na tanong. Mr. Moderator, challenge. Okay, so dirita sa challenge portion. So unsa may imong i-challenge affirmative side? Matod mo sa kadungog. So, gi-challenge na ako, ug makadungog ka, ikaw nga moderator, ug makadungog ka, sa akong gibasa nga dunay Romano Katoliko Holy Catholic Apostolic Church, dawaton ba ng pildi na siya? Wala po kayo madunggan, ikaw ang moderator, dawaton po na pildi ko. So, dawaton yung challenge, or no? Okay, so dirita sa portion challenge portion, no? So moderator time. So ang ingon niya negative side siyang challenge na dungog nimo. Ang atong roles, yes or no, no bago yon. Ayan. 20 segundos. Okay. Dawaton ba nimo ang iyang challenge? Yes o dili nimo dawaton or no? Tobag na to. Yes, Tobag. sa challenge. Tobag na to. Tobag na to. Big no. Bakit? Kasi unang-una, kabulaanan po yan, wala yan nakasulat sa orihinal. Kaya nga, tulad ng sinasabi ko, iba kasi moderator yung wala kadungog sa ayaw pakinggan mismo. Magkaiba po yun. Ako, narinig ko yung kasinungalingan, pero ayaw ko talaga pakikinggan. Kumbaga ayaw ko, hindi ko intensyon na pakikinggan kasi po, kasinungalingan nga wala sa orihinal. Ecclesia Romaios Catholicos ang nakalagay ng Roman Catholic Church. Wala po kahit sa takip po ng Biblia na Greek, wala pong ganon. Saan mo pinanguha yan? Bugos yan. Kumbaga, establish yung Satanas yung gano'ng kasinungalingan yan eh. So, next question ta, next. Ang moderator time, niingon dire nga dili siya musukol sa imong challenge sa affirmative side. So, rolling ta sa lain pangutana, proceed. Bro Kim? Nahulog ba siya? Nahulog siguro. Di mo Dili kita mo- diri sa screen. Dili mo dito musukol, oy, dili matanggap unsa man. dili mo accept. Okay. So, nana nga to. Nahulog lang ka kalit, bro. Sige, nahulog siya. Sorry, nahulog ko. Sige ra. Okay, so nahulog ko, sorry. Ang kwan sa moderator sa inyong challenge dili mo sukol siya about sa iyang Dili mo na accept. 70 segundos. Dili mo accept. So, dili siya ma-accept sa imong challenge. So, dirita sa i-rolling na to, next question proceed. So, kasi hindi ka mag-accept challenge ko, tama ba mo o nakamali ka? Ano po? Paki-clarify po. Ang sagot mo kanina na wala kang narinig, tama yun? Mayroon kang tama? O wala kang tama? Categorical. Ay, pala si man yan. Bakit napunta po sa sakit ng ulo yung tanong mo? Focus tayo sa topic, moderator. May tama. Ano ba yan? Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator, objection. Okay, say objection. Counter, objection. Counter. Nahulog siya. Nahulog na po. Iba kasi yung tama ba yung sinabi mo kaysa may tama ka. Magkaiba yun. Ibig sabihin, may sakit ka sa pag-iisip. So, fallacy yung question. Does not belong in our discussions. Okay. Ato lang pati na no. Kaya murag kuan bitag pod. So, butang na to punto no. Ato pa sa kaon sa nato, sa kaon. Okay, bro. Affirmative, iulit mo ang tanong, yung clear na tanong kasi yung salita nga may tama ka, so di ma-accept sa negative side. So, ilinaw na lang nga tama ba ang narinig mo, anak, ganyan, tama ba narinig mo o na may iglesia na Katolika or hindi tama?
Yan lang eh. Sige. Tama ba? O para may kung direct to point to may tama, so ibang version na 'yon. So dito tayo sa Sige, sige. ano. Sige, proceed affirmative side. Sige, next question. Sabi mo kanina, wala kang naririnig. So, ang tanong, tama ba yun? Umali yun. Tama po yon na ang kasinungalingan ay hindi dapat pakikinggan. Malinaw po yan sa Psalms chapter 6 na yung mga turo o ang pagtuturo ng mga masama ay hindi dapat pakikinggan. So kung kasinungalingan, masama, so bakit pa tayo makinig sa masama? Doon na tayo sa katwiran, di ba? Next question. Sige, next question. Ayon sa binasa ko sa Biblia, meron akong mababasa, Jesus Christ ay nagtatayo ng Holy Catholic Apostolic Church. Tama ba itong Biblia o nagkamali ang Biblia? Categorical. Nagkamali po yung translation ng Biblia mo. Bakit po? Kasi ang Biblia ko legit, original, na ang mababasa ay Ecclesia lang in Matthew 16:18. Then ang mababasa din po sa Acts chapter 9:31 na kinote mo ay throughout all. So yung throughout all, adjective, preposition siya ng adjective. Hindi po siya ng proper noun. So mali yung sayo, kabugos nga, kasinungalingan, hindi legit. So sa akin legit. So itong tanggapin natin yung sa akin, hindi yung sayo. Next question. Next question. Sabi mo, mali ang Biblia. So, ba yun ang mga Baptist Church na ang Biblia ay mali? Yes or no? Yes nga, turo yun nga ang Biblia, mali. No nga nagbot-botra ka. Palasi man kay imo mang Biblia akong giingnan description man sa imong Biblia dili sa ko. Wala ka mangutan ako ang Biblia. Wala ka mangutan ako ang Biblia. Objection, Mr. Palasi moderator, next question. Di ko mo next question. Okay, so ipa-clarify lang, no? So ipa-clarify lang ang pangutana. Balik ang pangutana para makuha sa ato ang negative side. Objection ra ko, Mr. Moderator mo, objection. Matod niya ganiha man god, sayop ang Biblia. Klaro kayo niyang tubag, sayop ang Biblia. So akong gipangutan pagtudlo ba na sa mga Baptist Church nga ang Biblia mali o na no nga nagbot-bot ra siya litok nga mali ang Biblia? Counter objection, moderator. Okay, si counter. Proceed. Ang tawag doon, moderator, red herring. Yan yung red herring at strawman fallacy. Pag sinabi po mong red herring, binago niya yung aking sinabi na sabi ko daw mali ang Biblia. Ang sabi ko, mali yung iyong Biblia. Kasi yung Biblia ko, original, yung sa'yo, hindi. Hindi mali yung iyong Biblia. Yung sa akin, tama. So, yan ay red herring fallacy. Ang committed niya pa na fallacy, second, ang sabi niya pa, moderator, sinabi ko daw na mali ang Biblia, yung strawman fallacy. Wala akong sinabing ganon. Ang sabi ko, mali ang iyong Biblia. Kaya nga, fallacy. Yan. Counter objection. Okay, so- Counter, proceed. Yes, no, last na, kuhan. Counter objection. Wala akong mangutan na, Mr. Moderator. Ako ang Biblia. Ako ka ng words nga ako. Wala. Akong matod niya ka, makong gipangutan na kaniya. Nasayop ba ang ngalan? Matod niya sayop. Sayop ang Biblia. So kung gipangutan na, panudlo ba na sa Baptist Church nga ang Biblia sayop? Yes, nga panudlo nila no nga nagbot-bot ra sa glitok na sayop ang Biblia. Palandi nga, Okay, so- moderator. I Pili have sa duwa. decided. Moderator time, so magato na moderator time, no? Moderator, no? Kaya para makuha na to ang punto yung nani. Ang unang pangutana sa affirmative side, wala siya ni-claim sa papangutana nga ako ang Biblia or Biblia lang igilitok. So, nasayop ba ni Biblia nga yung ibasa na yung mabasa daw ang Roman Katolik, Iglesia Romano Katoliko, yato na yung kumonsin sa lanta, no? So, ang tubag sa negative side, ningon nga sayop, no? So, ang pag-ingog sayop, kategori, gitubag. So, ang konklusyon, wala ta, gawas na ta na, di na nato nasaklaw ang konklusyon kay gitubag naman ang kategorikal. So, karon gitubag niya nga sayang konklusyon, gipakabi ng konklusyon nga sayop ang imong Biblia. So, diha nagsugod
nga sayop yung Correct. Biblia, gibutangan ka nga sayop yung Biblia, bisan wala ka nagsulti og akuan ng Biblia, no? So, granted ang affirmative side, unya granted pod ang negative side nga matag usa ka bangis yung katarungan nga kini tungod sa conclusion, unya ang isa wala ni angkon nga akong Biblia, unya ang isa gipangkon nga imong Biblia. So di na nako nataklaw ang konklusyon, ang sakto nako ang kategory sumala sa roles. So ang decision sa moderator rolling ta. So next question ta natay oras for minutes and 36 seconds. So next question bro, padayon ang imong pangutana. Hindi pa rin nasagot yung tanong ko. Dennis. That is part of side comments. Direct question. Okay, si next question, proceed. Next question, sabi mo, mali yung Biblia. Meron ka bang ebidensya yung mga referensya o ano pala sa Biblia nga nagsasabi ang Biblia mali? Kasi yan ang sabi mo, meron kang mabibigay o wala kang mabibigay. Ayon sa sagot mo. Kasi meron sa rules yung sagot Okay. mo, pwede habulin sa tanong. So, therefore, makikinig ka muna. Wala pa akong makatapos magtanong. So, ang tanong ko, meron ka bang mabibigay na ebidensya? Ayun, pinasa ko na Biblia na ito mali. Meron o wala? Meron po. Unang-una, ang ginamit mo ay American Standard Version ng sinabi mo everyday American Standard Version, which is ginamit mo doon no sa Matthew 16:18 na One Holy Apostolic Roman Catholic Church, which is not written in Greek word Bible. So kung hindi siya nakasulat sa original, edi sayop gyud. Bakit? Ano di ay ang Greek sa Roma? Unsa di ay ang Greek sa apostol kaya apostolate man kay wala diha sa Greek, edi sayop. Kaya ang tama yung original. For example, Brother Kim, ang pangalan mo ay si Kim Amper. So palitan natin Ampere. Tama ba yun sayop? Next question. Sige, next question. Pangutana, magkahatag ka ba bersikulo sa Biblia o shatir nga kani akong nga ang Biblia sayop, makahatag ka o wala kay makahatag kay nagbot-bot ra ka? Natubag na kanakot, moderator? Okay, so, objection. Hindi sa bersikulo. Tanong ko Mr. Moderator ganito. Makahatag ba siya bersikulo sa Biblia or shatir ang Biblia sayop o wala siya makahatag? Tubag na ako, moderator. Kanina pa natubag na ako. Naay ko'y mahatag. Matthew 16:18, Greek Bible, complete, tama lang na nakalagay Ecclesia. Yung sa kanya naman po ay bugos, nakalagay doon Apostolic, One Holy Apostolic Roman Catholic Church. So sayop siya, hindi siya nakalagay, moderator. Ang tawag po doon, no, ay binago. Sige, challenge. Sige ba? Challenge. Okay, so challenge, nana din na putas challenge, no? Kaduha na ka rin challenge, so ang atong limit diri 5 lang ha. Sige. Umahon na pwede ka challenge. So, Sige. ang atong oras 6 minutes and 20 seconds. O niya, tapos unsay imong challenge kaya to ang paminahon affirmative side. Akong challenge, matod niya ganyan Mr. Moderator, doon na daw nakasulat sa Mateo 16:18 nga ang Biblia na mali. Kung mabasa niya na verbatim sa Biblia sa Mateo 16:18 nga ang Biblia mali, daog na siya upil din ako mabasa niya na verbatim. Mudawaton ba niya sure no? Okay, so ang patakaran sa tong rules, no, naay konklusyon, natin sa konklusyon 20 segundos kung mo no. Kung mo yes, mo padayon taglista. Kung unsa ato ilista diha, kung sa mabasa mao na. So ang challenge portion critical unya verbatim ang challenge sa sa rules. So negative side, dawaton ba nimo ang aksipon ba nimo ang iyang challenge o di ka ma-accept, no, sa ato ang iyang challenge diha nimo. Moderator, dili ta mo accept kay Bisaya man niya, kay Greek man ako ang gigamit. Mahirap yung moderator na hanapin mo yung Bisaya sa Greek. Kay Greek man ako gipamatutan. Nga Okay, nagabutang diha sa Greek, Ecclesia lang, walay one holy o summa
summa apostolate, wala pong nakalagay na ganun eh. Oh, so Okay, hindi so Bisaya. direta Greek. sa kuan ang affirmative, di ni accept po na imong challenge, no? Correct. So malis ang konklusyon na dungog man nimo. So direta sa rolling. Next question, bro. Proceed. Sige, sige. Next question. Sabi mo kanina, meron kang mababasa sa Matthew 18 nga mali ang yung Biblia ko. Correct. Dapat ka bang paniniwalaan sa walang mababasa ito? Dapat ka bang paniwalaan sa walang mababasa? Yes or no? Dapat po akong paniwalaan sapagkat may mababasa po ako. Ano po yung mababasa natin dito sa original? Ecclesia. So hindi po nakalagay po dito Summa Apostolate Romaeos Catholicos. Wala pong nakalagay sa ganun. So, yung pagbanggit mo bro, kasinungalingan po bro. Kaya ako ang dapat paniwalaan sapagkat nagsasabi ako ng totoo na yan mismo ang nakasulat sa Greek. Kung nag-aral ka lang po ng basic Greek, so malaman mo po yun. Next question. Sige, sabi mo, Greg. So, ang tanong, ayun sa Matthew 16:18, ano ang kahulugan sa Singbok Suma? Anong kahulugan yon? Pag sinabi mo pong soma, that is body. At saka sa Matthew 16:18 bro, walang suma po ditong nakalagay. Ang nakalagay po dito, Ecclesia, ang suma naman po yan ay katawan. Ginamit po yan sa 1 Corinthians chapter 12 verse 13 para po malaman mo kung saan mo kinuha yung mga suma impok. Wala pong impok. Ang nakalagay po dito ay Ecclesia. Hindi po suma at lalong walang impok. Objection, Mr. Motor. Okay, so sa objection. Yung tanong ko, ganito. Alam niyo ba yun anong kahulugan sa Singbok Suma? Alam niya ba yun o hindi niya alam? Pili lang sa dalawa. Wala nang Okay, maraming okay. chat-chat. Okay, moderator time, no? So ang sagot niya, bro, alam na, gi-explain niya ang sa to. Soma. Soma impok daw. Ay impok. So, balikan ko ba? Balikan. Suma. Ito ang tanong ko. Alam mo ba yun anong kahulugan sa Singbok Okay, so, Suma? Alam mo ba yun? Hindi mo alam. Ang alin po? Ang soma, alam ko po, mababasa yan sa 1 Corinthians chapter 12 verse 13, yung soma that is body. So, dito po sa Matthew 16:18, wala kang mababasa pong soma impok. Wala pong ganon. Next question. Challenge, Mr. Monitor, challenge. Sabi niya, alam niya itong kaninong ko, yung Singbok Suma. Challenge. okay, so, pangatlong challenge muna, affirmative. So, unsay challenge? Sabi niya, alam. So, ipatranslate natin yan. Ipa-explain natin yan sa AI o sa Google, ano yung Singbot o Singbot Suma sa ayon Ito sa tayo, counter objection, moderator. Okay, pamanon sa nato, negative side. Sige, pamanon sa nato. Kana kay time. Moderator, bakit po kay Google niya ipa-explain yung challenge? Ako yung challenge niya. Dapat sa akin niya ipabasa. I-challenge man yan. Ang sama ng authority din ni Google. Kami man nag-debate. ganito kasi Mr. Matro, hindi kasi alam ang explanation yan. Alam ko. Babasahin ko. Alam ko nga eh. Okay, so, Ano yung Singbot? Ano yung kahulugan sa Singbot? Ako yung bahala. Simpot. Wala pong simpot na mababasa po. Dito po sa Biblia, ang mababasa natin dito ay soma. Which is ang soma, basahin natin. Kay garein hine yumatis himis pantis is in soma baptistemen. Yung soma, that is body. Ito para makinig ka. Ang soma, ginamitan pong part of speech is neuter. Noun. Soma, definition, body, flesh. The body of the church. That is proper definitions of soma. Yung soma import mo, walang ganun. okay, so, Nawala man? nakuha na sa affirmative. Nawala man ba yung affirmative? Kasi mo suma import, ipabasahin natin ang grammar sa Greek. Alam mo ba bro, Rodel, yung suma import? Ay, suma import? Wala ko kabalo na. Sana, nagre-research siguro kay Maring AI, kaya ganoon mali-mali kasi bigay ni Maring AI. O ko kabalo na sa kwan, lana ka mga detalye.
So, Sorry, Okay, nahulog ko, okay. sorry kayo. bahalag mahulog ba sa pugong ni sulubot kay basig mabaling hawak. Sige, sige. Ikaw po, Paulo. Sige, kita pa ng time na kayo. Okay, okay. So, Sige, biyak ang- na. so ang Sige, decision next sa question na, moderator, next. ang decision sa moderator rolling ta sa next line question no. Okay. So ang atong Next oras question, 7 minutes 53 seconds. Ako proceed. Yung tema balik tayo sa tema. Yung tema ko, Wala sa signal, bro. Di ko Biblia, mabigyan. nagtatag ng religion ka. Ayon sa Biblia, meron ka bang mababasa ito sa Roman Catholic Church? Meron o wala? Ano daw po? Yung hindi. Sorry, bro. Putol-putol ka, bro. Paulit na lang ng question mo. Sige. Stop ang time. Sige. Opo, stop lang ang Sige, time. sige, Putol balik, si balik. Brother Kim. Okay. Salamat kayo, brother Dino. So, akong tanong, ganito. Yung Yes, tema bro. ko, patutunayan ko ayon sa Biblia, yung si Kristo nagtatag sa Roma Katoliko. So, meron ka bang mababasa sa Biblia, verbatim, na si Kristo hindi nagtatag ng Romano Katoliko? Yes or no? Fallacy. Kasi that is assumptions fallacy. Moderator. Yan ba ang sagot? Ay, objection, Mr. Moderator. Hindi yan pala si Mr. Moderator. Fallacy po. Hindi yan Ipaliwanag fallacy. ko kung paano naging fallacy. Okay, so Hindi ito pala. Paliwanag ko, sige, paliwanag ko. Bali ang pangutana kung atong tanaw palasi ba o dili palasi. Sige pa. Moderator, ganito yung moderator. Ano yung tema, Mr. Wait lang, Asya, explain ko yung fallacy. Bakit ko nasabi kong fallacy? Sige, explain Kasi mo pala. Sige, kaya ako na. Sige. Okay. Ang tawag kasi dyan, moderator, wait lang. Ang tawag dyan ay fallacy of the silence. Pag sinabi yung fallacy of the silence, porket walang nakalagay na hindi si Kristo nagtatag ng Roman Catholic Church, so nag-assume siya na mayroong mababasa counter-opposite doon po sa statement niya, which is ang Roman Catholic Church, which is Catholic, mula kay Ignatius. Paano sabihin ni Kristo walang Roman Catholic Church? Ibig sabihin, hindi niya sinabi kasi wala siyang idea, kaya ang tawag doon ay fallacy of the silence. Kaya next question. Yan yung knowledgeable argument. Not next question, no? So, kasi, Okay, ganito. so moderator time next question ta nya i-rolling na to kay palasi no. Mr. Motor, counter. Sa counter mo affirmative side. Ito ang tanong ko, Mr. Moderator. Kasi, ang tema ko, patutunayan ko yun sa Biblia, yung Katoliko, tinatag ni Kristo. So, ang tanong, kasi siya ang negative, dapat meron po siyang i-prove na hindi tinatag ni Kristo ang Katoliko. Meron ba siyang mababasa na ang Katoliko ay hindi tinatag ni Kristo? Meron o wala? Ganyan, meron o wala? Moderator, nasagot ko ng moderator, yan ay fallacy of the silence. Paano sabihin na, paano babanggit si Kristo ng Roman Catholic Church? Si Ignacio lang nga nang banggit niyan, hindi si Kristo, first century, walang ganun. Okay, so ikaduha na ninyo ning argo. So ang isip palasi nga gitubag sa negative side alang niya palasi nama sa two rules bisan tuod nga napod sa mga tema nga imong gigamit o niya umo kay negative siya. So mo na imong rason. So ang iyang bot gipasabot nga palasi nga gitawag og argument from ignorance loaded assumption ipangutana nga nag-assume nga wala mabasa sa Biblia. Right. So meaning nagpasabot nga imong gipangutana dito wala day mabasa kay naghingo man siya palasi wala mabasa dito nga dili tinukod ni Jesucristo ang Roman Catholic sumala sa imong gipangutana. No, so palasi ang tubag sa negative side nga argument from ignorance o loaded assumption di pangutana nga nag-assume nga wala mabasa sa Biblia. So wala mabasa direct to point. So i-rolling na to negative side, affirmative side ang oras o mo padayong unahan next question proceed. Sige, tanong Mr. Dino, tama ba yung narinig ko na walang mababasa na ang Roman Catholic ay hindi tinatag ni Kristo? Tama ba yung narinig ko? Yes or no?
Mali, wala po ako masinabing girl, wala kang narinig, akala mo lang yun. No, wala kang narinig kasi wala naman akong sinabi. Ang sagot ko ay loaded question, fallacy of assumptions, then fallacy of the silence. Yan yung committed mo na fallacious. Okay, next. Sige, sunod na tanong. Sige, hayaan natin yan. Sige, dito sa Greek tayo. Dito sa Buhat 9:31, sabi dito ay premise mo nga, Himi Ecclesia Catholis. Ano yung narinig mo? Ecclesia Catholis o walang Ecclesia Catholis? Ayun sa narinig mo. Mr. Murder, pakisagot, kamute ka ba din? Kamute ka ba din? Okay, sorry. Wala ka pong mababasa dyan na Ecclesia Catholis. Ang nakalagay po dyan, Ecclesia at Holes, 2 words. Ibig sabihin ng cat, throughout. Ang holes, yan po yung all. So, ang Catholic ay hindi all. At ang ginamit yun, adjective. At hindi siya proper noun. So, therefore, wrong application, wrong conception, wrong interpretation, and wrong application ang committed mo sa interpretation at applied mo. So, hindi po ito wrong. Hindi, kasi ikaw lang no susunod na tanong. Okay, Challenge, so bro, challenge. moderator time, last question, 9 minutes and 10 seconds. Isa lang kapangutana. Sige, challenge. Affirmative charge. Challenge ko, mo-challenge. Kung dawaton pa niya, o gisip. Okay, ikaw mag-challenge. So, okay, mag-challenge. Matod niya, wala ko nung mabasa diri nga Ecclesia Catholis. Kung mabasa na ko, pildi na siya, o gina po, di ko na ko Objection, mabasa. Moderator, objection po muna. Kanya, wala yung mabasa, matod niya gina, wala yung Challenge portion ta, botigators. Wala yung objection, pero pwede Eh, na, moderator. Kasi strawman man moderator, hindi ko stand yan. Ang showdown ng moderator, ang tanong niya, sa line ng question, may mababasa bang Katolis? One word moderator Katolis. Sabi ko wala. Ang mababasa po, Katolis. Stand ko yung Katolis hindi Katolis. So paano siya mag-showdown dyan? Sinabi ko daw, na wala na mabasa Katolis, stand ko ngayon Mr. Morito, dawaton ba yan? Dili niya dawaton. Stand ko nga yan, akin yan. Ano ka ba? Mr. affirmative ka ba? Ang Katolis, ang sabi mo sa akin, yung stand ko, Katolis, throughout all. Parang dumata na kung naintindihan mo yung proposition mo Mr. Morito, dawaton niya, dili niya dawaton. Clarify mga moderator mo na. Ang sama kasing showdown na. Okay, so, ang showdown, sumala sa moderator time moderator time ha. Ang showdown, Human na, Mr. Morito, wala na. Wala na may time. Undang na nato ni. Conclusion na lang to. Undang na sige, ni okay, salamat. Stand man ako ng moderator, ang Katolis. Dili na Katolis. Ang nakalagay, Katolis. Ayaw na lagi, kay wave na akong oras, kay migo bata kayo, maglain pa nun mong buot. Okay, Sige. sige. Direta sa negative side, ang presentation sa conclusion sa 5 minutes. Ready ka na, negative? Ready po tayo? Okay, proceed. Kung magtugod mo ang tingog, Pamit ka lang, bro, Kim, Sige, brother din. Salamat. Sige, salamat. Okay. Tingnan niyo po mga kaibigan at kapatid, yung paksa papatunayan ko ng Roman Catholic Church ay siyang tatag ni Kristo, hindi po nakatayo. Bakit po? Itatayo pa lamang, wasak na agad. Yung atin pong pagpapamali sa kanya ay hindi po sinira. Dahil sira ka na, dapat sirain mo rin yung akin. Hindi. So ngayon, ang sabi niya sa akin in Acts chapter 9 verse 31, tinanong po tayo kanina ni Brother Kim, may nabasa daw bang Katolis? Sabi ko wala kasi nakalagay po diyan Katolis. Dalawang words. Yung kat ay throughout. Yung holis, that is all.
So, ang nakalagay Ecclesia Catholis. Una bro, that is Jerusalem Church, that's not Roman Church. So, kailangan mo talaga mag-study ng biblical geographic, ecclesiastical principle. Kasi Roman Catholic Church man kayo, ang sinasabi po diyan ay Jerusalem Church. Okay? And then the Jerusalem Church, kung titingnan po natin yan, yan po yung mag-throughout all, mag-spread out. Mag-spread out siya. So, kung titingnan po natin dyan, ni Roman Catholic. Kasi Roman Catholic Church, description yan sa Roma lamang nagsimula. Ano pong sabi ng Merriam-Webster, dito po sa ating mababasa sa dictionary na sinasabi mo, standard. Lahat ng batayan, di talaga siya makakatayo eh. Ito. Pakinggan mo. Pope, a prelate, who as Bishop of Rome. O sa Rome siya ang may Pope. Ano po yung inuuluhan po, pinapamunuan po ng Pope? Is the head of the Roman, Catholic Church. Saan daw po? Sa Roma lang yung may Pope. Okay? So yung nasa Acts chapter 9:31, hindi po yan Pope. Kasi una, challenge ko sa'yo, kailangan makabigay ka sa akin sa Greek na salitang Papa. Second, may nagsabi po sa Biblia na tinawag si Pedro na Papa P. Pero pag wala, talo ka. Talo ka talaga kanina pa sa diskusyong ito. Bakit po? Referensya o mga referensya o references, hindi po na-debunk. Bakit? Kinalaban ng scholar ninyo. Second, yung translation mo, kailangan mo po i-examine kung saan kinuha at paano nabubuo yung kasinungalingan na naitampered sa translation na yan. Confraternity, self-serving, gawa ni Talibong, peke, bugos, wala sa orihinal, sa demonyo. Ang katotohanan sa Biblia, ang sabi sa 17:71, ang pakabanalin ang iyong salita, sapagkat ang salita may katotohanan. Paano maging banal yung sa'yo? Kasinungalingan, bakit may dagdag na hindi talaga nakalagay sa Greek text? Kahit po sa Textus Receptus, kahit po sa Textus Vaticanos, hindi mo mababasa yan bro. Sa scroll, sa tablet, wala kang mababasang ganon. Saan nyo kinuha yan? Siguro po may batas na po ngayon na bawal po yung magpa-talk na ito, mag-fabricate ka po ng mga peke, huli ka. Ito po, nahuli ka na, wala sa original. kaya po, ang may payo ko sa iyo, Brother Kim, magiging scholastic po tayo. Aralan po natin ang Greek, aralan po natin yung katotohanan. Di ko muna nakabasa ka lang po ng translation, paniwalaan agad. Sa amin, nakabasa kami ng translation, magkakaroon po ng evaluation. Yung kung tama yung evaluation mo, tanggapin mo. Pero kung hindi tama, iwanan mo. Bakit? Kasinungalingan din eh. Bakit mo tatanggapin ang kasinungalingan? Walang pinagkaiba yan. Tinanggap mong aral ni Satanas sapagkat siyang ama ng kasinungalingan. So kung ikaw din magsinungaling, hindi anak ka ng kasinungalingan. Pero kung ikaw'y manatili sa katotohanan, ang ama mo ang Diyos, sapagkat ang Diyos ay katotohanan. Anong sabi ni Kristo? Ako ang katotohanan, daan at buhay. No, John 14:6, yan ang sabi niya, si Kristo ang ama natin, ang Diyos, Trinity. John 1:12, sinong sumampalataya ay binigyan ng karapatan upang maging anak ng Diyos. Sa'yo, pero sino pong maging anak ng Diyos? Yung nabubuhay sa katwiran, yung nangagbanal po sa salita ng Diyos. Sa'yo, nangagbanal po sa pinabricate. Wala sa original, bro. Must be abide to the original text. Hindi po. Okay, so stop time ta. No, 5 minutes na ta. Thank you. Okay, dirita sa affirmative side sa conclusion. Ready ka na affirmative? Hindi na kayo, Mr. Ero. Salamat kayo, Mr. Moderator. So, masugod na ko. Okay, salamat sa so, proceed. So, magandang gabi sa atin lahat. Salamat sa moderator. Salamat din. Salamat sa kapatid. Mga kababayan, tingnan natin kung paano ito linaruan si Pastor Diaz, no? Sabi pa po niya, matalino siya, tapos linaruan lang pala siya, hindi matalino.
Tuwa-tuwa ako kanina mga kapatid at mga kabayan. Tinanong ko kung anong kahulugan sa Simbo Suma. So ang kahulugan pala mga mga kababayan at mga kapatid, binalik ko lang po yung macho nagboxing. Kasi itong ginawa ko, laro-laro lang ito sa mga pastor nga kunting kaalaman ay mga mangmang. Sabi pa sa Isaiah, basa, ang mga pastor ay mga aso at sila magtatakaw, sila kailanman ang walang kabusugan, no? So dapat laro-laruan din, sama sa mga aso, laro-laruan din. Linarawan ko mga kapatid, mga kabayan, yung mga pastor na mga mangmang na ito, dapat mag-aral ka pastor, mag-aral ka ng hermeneutic study. Hindi ka, kasi po, kunting kaalaman ka po sa Bible pastor, hindi ka nakaunawa, at tinanong ka naman kita kanina, na kung mayroon bang mabasa yung Kristo ay hindi nagtatag ng Romano Katoliko. Ay wala, object ka hindi mo sinagot. Anong tawag? Likoy-likoy. Sabi sa ito, perte mo likoy-likoy, oy. No? Murag hubog ba? So, akong tima mga kaigsunan, napamatudaan gid nako, ug tinaw gid kaayo, tinaw pas tubig kita botong, ug ang nag-atbang nako mga kaigsunan, nalubog, no? Mura katong tabaw mga kaigsunan, ganing lubog sa lunangan, nga gikan sa daro, nagikapoy. So, luoy kayo mga kaigsunan ug mga kailan na pong katbang, nga wa gid kabungka sa tima, no? Kay, iyahang obra, kulit-kuliton rato niya katong mga unsa diha, nga wa say makulit, no? Huwag yung pangutana, kulang ragilang paso sa tubag. So, mga kaigsunan o mga kaiklaan, wagid kabungkag si Pastor Dino sa tima, huwag tinaw kay kong tima mga kaigsunan o mga kaiklaan, wagid taon kabungkag. So, daghan kay kong mga pangutana mga kaigsunan, ngawa niya tubaga. Abi na kong abitod na kong ganing alam kayo, sa to pa alam kayo, kay matud niya manggod. Siya kuno bright kayo, isa kasaasa na lang siya kuno, so pangutanan ako, perting daghanag mga pangutanan, nga wa niya matubag. Kadaghan po na ko gi-challenge, pamutbot, no? 1844, ang amahan sa butbuton, mao ang yawa, Pastor Diaz. Tingnan mo, linarawan lang kita kanina, oh. Tawa ka pa. Hindi mo pala alam ang kahulugan, no? Binalik ko lang. So, ganyan talaga ako, Pastor. Di sabi mo, matalino ka, ayan, linaruan ka. Yung, sabi pa po ng, Leviticus 10, ang mga balaan, dapat dili halungan, ilhon ang mga balaan, o dili balaan. Mauna si Pastor, kay matod pa sa kaning Matthew City, size nga ang mga katungkutan nga balaan, dili paghatag sa iro. Unya, kinsa man ang iro, ging nandiri, matod pa sa Isayas, ang mga iro, ang mga mauna nga ang trabaho sa iro pwede diwaan nya kaning pero kaning iro kay mo maning pastor giduaan pud nako dire tantawa mga pagkaigsunan og mga kaigalan og giun sa paglampaso ang negative side, no? Kay ning at mga radi ay mga kaigsunan sa kong team mga walay kamatuoran, no? Nagpamatud-matud pud nga walay kamatuoran, daot na daan, no? Daot na daan kayo yang pundok nya ning atbang sa pundok nga mao kamatuoran. Wagid sa mga kaigsunan, wagid perting baldaha sa iyang argumento nga perting lutaw pa sa bawas tugabang Pastor Dino. Kay pagkadaghan ako mabasa diri sa Everyday American English Bible nga mabasa diri ang Katolik ko, basahan natin, makikinig ka Pastor para madagdagan yung kalaman mo. And I said to her, to art, I Peter, upon this track I will build my holy Catholic Apostolic Church. So, malinaw na malinaw yung binasa ko na meron sa Biblia, yung tima, patutunayan sa Biblia, ayon din sa maraming Biblia mga kapatid at mga kababayan na nagpapatunay, no? Na ang Iglesia Katolika Romana ay tatag ni Kristo. Hindi lang sa Biblia, referensya, kasi yung tema namin, wala nang referensya, kasi marami pa tayo nababasa mga sige, salamat. Salamat. Oras na, no? Oras na naman, no? Thank you, both debaters, no?